Good day mga ka-PBA Madness! Paliit ng paliit ang nagiging papel ni Paul Lee sa bagong sistema ni Coach L.A. Tenorio sa kampo ng Magnolia Hotshots. At malaki na rin ang nagbago sa style ng laro ni Paul Lee. At marami na din ang nagsasabi na tila umiiwas na sa injury ang nagiging galawan ng sinasabing angas ng tundo. Kaya naman matunog ang pangalan ni Paul Lee sa social media na nalalapit na ang kanyang huling mga araw sa bakuran ng SMC at maaari itong matrade sa ibang koponan. Marami din mga fans ang naghahanap ng bagong player na papalit sa pwesto ni Paul Lee na makakapagbigay compliment sa kanilang bagong Big Three na sina Jerome Lastimosa, Javi Gomez de Liaño at kay Xavier Lucero. Ngayon mga kamadness, silipin natin ang ilang mga trade ideas para mas maging competitive at mas tumaas pa ang chance ni Coach L.A. Tenorio na mabigyan ng kampyonato ang Magnolia Hotshots. Para sa unang trade suggestion, targetin ng Magnolia Hotshots si Joshua Munzon at isabay na ang narurumor na gustong makuha ng SMC na si Chris Kuhn. Kapalit ni na Paul Lee, Aris Dionisio, Russell Escoto at isang future second round pick. Mga kamadness, katulad ni Paul Lee, lumiliit na din ang nagiging ambag ni Aris Dionisio dahil sa limited playing time na nakukuha niya sa sistema ni Coach L.A. Kaya hindi imposible na masama bilang trade asset si Dionisio pag itinuloy ng Magnolia na i-trade si Paul Lee. Isa pang trade suggestion, ibalik si Paul Lee sa Rain or Shine Elasto Painters. Pero ang malaking problema dyan kung handa nang magpakawala si Coach Yeng at bitawan ang ilang batang asset niya sa team para mabalanse at magkaroon ng vocal leader sa team. Pwedeng i-offer ng Rain or Shine si Felix Lemeti at isang second round pick kapalit ni Paul Lee. Para sa akin mga kamadness, bagay ang laro ni Felix Lemeti bilang backup point guard ni Jerome Lastimosa at pwedeng magbigay compliment sa shooting ni Javi Gomez de Liaño. Samantalang mas makakahinga na sa point guard rotation si Coach Yeng na kadalasan nag-aagawan sa minuto sina Andre Caracut, Felix Lemeti at si Anton Asistio. Pero sa totoo lang mga kamadness, medyo malabong gumalaw ang kampo ni Coach Yeng. Lalo na gusto talaga magpabata at mag-develop ni Coach Yeng ng mga players sa Rain or Shine. Isang trade ideas pa na malaki din ang chance na mangyari i-trade si Paul Lee sa sinasabing EF team na Terra Firma. Kapalit ni Maverick Ahanmisi. Ayan ay kung walang naging bad blood si Maverick Ahanmisi kay long hair.